Ayon sa Population Pyramid at Net, ang Pilipinas ay may 111,046,900 na populasyon as of January 1, 2021. Ngunit sa kabila ng malaking numero na populasyon ng Pilipinas, ang 10% nito ay nasa cases ng teenage pregnancy ayon sa Philippine Statistics Authority, 1 in 10 young Philippine woman, aged 15 to 19 is already a mother or pregnant with the first child. Ito ay naayon sa final results from the 2013 National Demographic and Health Survey. Pero ano nga ba ang teenage pregnancy? Sa madaling salita, ang teenage pregnancy ay ang pagkabuntis ng mga dalaga age 14 to 19. Pero ang edad na ito ay pwede maging age 10 to 19. Ang persyentum bang ito ay bumababa o tumataas? Alamin. Ayon sa Google, ang teenage pregnancy ng Pilipinas noong 2008 to 2013 based on the final results of the National Demographic and Health Survey, ito ay 10%. Ngunit noong 2017, bumaba ito ng 1%. Pero kahit na bumaba pa ito, ang Pilipinas pa rin is one of the highest adolescent birth rates among the Asian member states. Pero bakit? Ano nga ba ang mga rason kung bakit may teenage pregnancy? o kung bakit mataas ang persyento ng teenage pregnancy. Ang mga leading causes nito ay ay ang kakulangan ng sex education sa mga estudyante at sa mga teenagers. 2. Mahirap ang access to birth control pills or condoms. 3. Family problems. 4. Kakulangan sa pera o sa madaling salita, prostitution. Pero paano nga ba may iwasan mga ito? Ang mga solusyon na naihanda ay 1. Pagkakuha ng tamang sex education o pag-aralan ng kusa ang mga kaalaman tungkol dito. 2. Huwag mahiyang bumili ng birth control pills or condoms. 3. Mabuting alagaan ang mental health para hindi masyadong maapaktuhan ng mga problema at dumaan sa alternatibong happy pill na sex. At ang panghuli ay humanat ng ibang alternatibong paraan para kumuha ng pera. Gawin ang lahat ng yan at maiwasan natin ang teenage pregnancy. Always remember, a moment's pleasure is not worth of a lifetime regret.